Hello guys, this is Sai. Welcome back to another tarot reading session with me. So, ito pa rin yung 2021 series natin. Nasa Taurus na po tayo ngayon. At if Aries kayo, pwede nyo ring ma-check yung video. Yun po yung unang in-upload natin. Ilalagay ko sa description box yung link. At ngayon, start na po tayo sa Taurus. And if bago lang po kayo sa channel natin, feel free to subscribe and comment na rin if kung ano mang reaction nyo. At abangan nyo rin po yung mga susunod pa na videos na i-upload natin, yung mga susunod pa na signs. And suggestion ko lang din na i-check nyo yung moon and rising sign nyo para mapanood nyo rin yun. Kasi sabi nila, or kadalasan, mas accurate yung moon or rising sign nyo if hindi accurate yung sa sun nyo. So, eto, sa lahat ng Taurus, ito yung 2021 prediction natin or magiging guidance nyo for 2021 when it comes to love, career, and in general, self nyo. So, let's see. Meron po tayo ditong monology na card. Gagamitin po tayo ng iba-iba pang decks. Ayan. Communication is the key. Yan yung unang card natin dito. Meron din tayong show the world the real you. Isang card. At emotions are running high. Na to. Taurus 2021. Meron tayong the King of Cups. Two of Cups. In reverse parehas. Meron tayo ditong Three of Cups. Grabe, puro cups. So, bukod sa inyo Taurus, we're dealing with another person dito na water signs. So, wow, nasimulan na. At na-feel ko kasi emotions, kasi dito palang sinabi na emotions are running high. At 10 of Pentacles. So, ayan. Apat yung kinuha kong cards for Ethereal Vision sa tarot deck natin kasi plano ko siyang i-explain ng 4 ways. So, ito yung first quarter ng 2021, second quarter ng 2021, third quarter, and fourth quarter. Yung first quarter natin, January to March, diba? So, explain natin yan dito. And mag-shuffle pa ako ng isa pang card for more insights. Dito, the bouquet. Meron ditong the snake. The moon. The child. Yan. So, ano nga ba yung meaning ng lahat ng cards na to for Taurus this 2021? Una na dito sa mga monology card natin, communication is the key. Mga Taurus kasi na-feel ko, hindi sila yung ganong ka-expressive ng emotions. So, di ba, parang, especially kapag may partner kayo, kapag may hinaharap kayo, as of now, kahit ngayon pa lang yan, ngayon nyo mo na feel mo na parang mas umaangat yung pagiging communicative mo sa mga tao. Parang ine-express mo yung emotions mo. So, ayun, unti-unti mong nilalabas. Parang Gemini ka, na parang sobrang masalita ka. Parang ang dami mong gustong sabihin. Pero hindi mo alam kung paano mo siya i-express. May mga ganong sense. Nagigets nyo ba? At ayun, nasusuppress siguro yung emotions mo. Kaya may paalala ditong yung card natin. This 2021, sana ma-show mo na yung totoong ikaw sa mundong kinakagalawan mo or sa environment mo. Show the world the real you. Kasi most of the time, nasusuppress mo yung emotions mo. At kapag hindi mo kasi hindi mo nailabas yung mga gusto mong sabihin, yung mga tinatago mo dyan sa sarili mo, parang sa'yo lang babalik din. Sa'yo lang mapupuno yun to the point na parang sobra-sobra na, it's very full of emotions na yung nasi-sense natin dito. Emotions are running high. So, i-check mo rin yung mga emotions mo, kung controlled mo pa ba yan. Protective masyado yung mga tao.
Taurus. So, ayaw din nilang masyadong ma-open sa iba. Kasi, yung trust nila, madaling masira. Madali siyang masira. So, takot silang mag-open sa iba. Pero, alam mo yun, at sobrang nare-restrict Yung mga gusto mong sabihin, nare-restrict siya. At sa'yo lang bumabalik. Sa'yo lang, naiipon at naiipon siya dyan to the point na napupuno ka lang din. So, mahirap yun. So, ang dami nating nasabi doon. So, dito sa mga next card natin, explain natin dyan. Sabi ko nga kanina pa lang, pagka-bunot natin, it's all about emotions. Umaabaw talaga yung emotions ng 2021 mo. Puro siya cups. Posible ding may kinalaman to sa isang water sign na tao. May involved na persons, ganyan, dito sa mga cards natin para sa inyo, Taurus. With this first card, meron ditong Knight of Cups. So, ang Knight of Cups kasi symbolism ng isang offer. May isang opportunity na lalapit sa'yo. Pwede ding isang tao kapag love sa isang situation. Pero, Cups kasi more likely emotional level siya. So, possible na love din yung offer sa'yo. At nakita naman natin dito the bouquet. Posibleng may magbigay sa'yo ng flower, ganyan-ganyan. Mag-offer sa'yo ng love, ng new beginning when it comes to love, mga Taurus. Pero, sa nakikita ko dito, hindi ka ready tanggapin yon. Ayaw mo siyang tanggapin. Takot kang tanggapin yung offer na yon. Kahit hindi man to love, itong in-offer sa'yo, kahit man career-related to, takot kang tanggapin yun. Siguro January to March yung offer na makukuha mo, pero you are very scared. Kasi pakiramdam mo, hindi ka pa stable, hindi ka pa handa sa bagay na to. Yung emotions mo rin, hindi pa rin ready para tumalon na, mag-jump na sa offer na to. In the second quarter, may offer pa rin naman. Nakikita ko pa rin yung offer with a specific person. Two of Cups. Pero ikaw mismo, patuloy mo siyang nine-neglect, patuloy mo siyang tinatanggihan. So, Two of Cups meaning kapag ganyan, it's all about accepting or dalawang tao yung involved. Parang nandun yung balance, nandun yung partnership. Pero this time, gusto mo munang self-love, ganon. Sa sarili mo na lang muna, maging independent na lang muna. So, tinatalikuran mo na rin yung mga partnership na yan, yung mga bagay na yan. And, tatakot ka kasi, alam ko na yung kinatatakutan mo. Kung love man yan, natatakot ka sa mga deception, sa mga possible na may cheating issues ba na nangyari? May selosan ba na naranasan ka noon? May trust issues. For short, may trust issues. Or wag naman sana na natakot ka na baka ikaw yung other woman ng isang relationship na to. Or may deception sa isang specific situation. So, baka aware ka dun. Kaya hindi mo siya tinatanggap yung bagay na yun. Kasi, alam mo sa sarili mo na baka dito lang din humantong, baka malaman mo naman na may nanloloko sa'yo, may gusto na namang sumira sa binubuo mong self-esteem sa sarili mo. Dito naman, Three of Cups pa din. So, connected naman din talaga lahat na to. By the third quarter, may nakikita akong celebration dito, social gathering. Sana okay na naman. So, sana pwede na naman. Pero, yun, small person lang naman to with your friends, celebration, socializing with them. Parang, yun, kamustahan, nag-enjoy ka kasama tong mga tao na to. At, kung may kinalaman naman dito, parang yun, sinusubukan mo pa rin, pinipilit mo na maging open sa mga tao na yan. Pero at the same time, you're still confused. So, medyo hindi ka pa rin oo na oo. Confused ka pa rin sa mga bagay na inaano sa'yo. When it comes to career-related naman to, this is about collaboration with other people, connecting with them. Mas marami kang mamimit na tao by the third quarter ng 2021 at sila yung makakatulong sa'yo for growth, personal growth ba? So, i-expect natin ito yung mga taong mamimit mo is friendship, yung mga helpful people naman. Pero at the same time, maski yung tulong nila, takot ka pa rin. May doubt pa rin sa'yo. May confusion pa rin na nagaganap. Siguro, if ever na related man siya dito, itong mga person na to. So, yun. You're still thinking about it. Kasi medyo confused ka. Confused ka talagang kumonekta sa mga tao. Kasi siguro, 2020, grabe, is full of
heavy feelings. Ganun yung na-feel ko sa'yo. Siguro marami kang pinagdaanan na naloko ka, nasaktan ka, not just personally, not just romantically, pero kahit sa career-related, sa personal life mo, ganyan, parang yun, nagbabounce back sa'yo yung mga panluloko ng mga ibang tao. Kaya takot ka na rin mag-accept ng offer, ng mga bagong offers para sa'yo. Pero when it comes to collaboration, na-assure ko naman na this will be good. Especially sa mga tao na to. Trusted people naman tong mga tao na to. At dito naman sa fourth quarter natin, which is yung October to December, it's all about stability. By the end of 2021, ma-feel mo yung stability na secured. So, you're also talking to another person. Parang ini-explain mo yung mga resulta, yung mga naging progress mo sa buong year. So, ayan, nandyan yung happiness. I mean, kung career-related man to or may pinasok ka na business by 2021, asahan natin na magiging masagana siya, progressive siya. Lalo na pag natapos yung taon, October to December, mas maganda yung growth ng business or personal matter na kinakalaman mo. At dito ko na-feel yung enjoyment talaga sa fourth quarter na to. Kasi ayan, innocence. Parang sobrang playful ng aura mo dito. Parang nakawala ka sa lahat ng to. 'Di ba? Itong idea kasi na to, itong mga doubts na finil mo, hindi mo siya na-feel dito. Parang nag-go with the flow ka na lang sa life. Nandyan yung new beginnings, new opportunities pa rin na kinahaharap mo. Mas focus ka sa mga freedom sa sarili mo, sa self mo. Ayaw mo nang nare-restrict ka, ayaw mong hinahadlangan yung emotions mo by that time. So, parang sobrang stable mo pagdating dito. Yung emotions mo, hindi masyadong stable ngayon pa lang, pero unti-unti mo siyang wino-workout. Siguro by the third quarter pa lang, yun, panibagong emotion, kaya mo nang i-handle yung mga sarili mo. At very stable person na yung nakukuha natin dito. So, let's see pa sa ibang card. So, kung tinatanong mo ko about sa love life, so, curious din ako kasi kanina, iniisip ko kung bakit may mga love life matters nga. So, keep an open mind. So, bakit natin nakukuha yung keep an open mind? Yan. Open your heart and yan. It is safe. Very soon. So, ayan, Taurus. So, yung love life mo, sinasabi dito, keep an open mind. Posibleng ipakilala sa'yo ng friends mo yung posibleng itong mga taong na to, sila rin yung nagpakilala ng tao na to sa'yo, tong love life na sinasabi natin. Pero itong tao na to, hindi siya yung usual type mo, hindi siya yung usual expectation mo. So, maging ready ka lang doon. So, maging open ka. Kung hindi siya yung type mo, hindi siya yung, parang nire-reto, yun yung idea dito. Kung hindi siya yung usual type mo, maging open ka lang kasi who knows, 'di ba? Tapos dito naman, it is safe for you to love. Parang in-encourage ka lang niya na safe na naman, na parang kaya mo na namang mag-love life. Ano pa ba yung mga dinadoubt mo sa sarili mo? Bakit ka ba napanghihinaan ng loob? Kasi na-feel naman natin dito sa likod sa iba pang cards na ang dami mong tinatalikurang offers kahit sa love, hindi man lang sa love. Pero you are safe, Taurus, and very soon. So, mukhang malapit na talaga yung, sa mga single dyan, malapit nang paparating yung love life nyo. So, ngayon pa lang, bago matapos ng year na to, maging open ka na kagad or i-decide mo na ba kung ano yung gusto mo sa isang tao or hindi para by 2021, unti-unti mo siyang ma-manifest. Ganun yung idea na nakukuha ko dito. Yan, meron ding butterfly dito. Siguro, nakita ko rin yung butterfly sa last quarter, October to December. So, posible yung isang relationship nag-evolve na doon to the next phase na. Healing the inner child. Nakakita rin tayo ng child kanina, which means yung child na sinasabi na nun, sobrang free niya na. Sobrang nakalimutan niya na yung bigat na mga doubts niya sa sarili niya na talaga. Freedom and growth. And passion. So, ayan. Mamimit mo naman yung taong may chemistry kayo and you like each other. Parang ganyan. You like each other naman talaga. May chemistry na feel natin yung taong dadating. Pero at the same time, karmic relationship, siguro may mga bagay na nagpapatigil sa'yo. Yung mga lessons doon, paulit-ulit na nagtitrigger sa'yo yung mga past relationship mo, yung mga karmic relationship mo, kumbaga. So, yun lang naman for the love life. So, ano pa ba yung mga
yung mga big things na dapat natin expect for 2021 para sa lahat ng Taurus. Itong dreamer, embrace your true purpose, begin a new adventure, trust yourself. Yan, believe in yourself. More likely, puro ganun yung message na nakukuha natin para sa'yo. Wonderful people want to help you. Huwag yung tanggayan yung mga tulong na binibigay sa'yo ng tao. Kasi, yun naman yung nakikita natin dito. Na, ang daming taong lumalapit sa'yo, pero ikaw lang yung tanggi ng tanggi. Ikaw lang yung takot na sumama sa kanila, takot na akayin kanila dahil sa mga past na situations or relationship na na-feel mo. So, wonderful people want to help you maintain a balance between work and home life. So, the Emperor, nakuha din natin yung balance na yun. Sa work and home life, nawawala yung balance mo. Siguro 2020 na feel mo rin yun. And eto, the Lovers. So, mukha talagang love life yung i-expect mo for 2021 sa mga kapwa natin Taurus dyan. So, true love that is long-lasting, choices made from the heart, a return to good health. So, that's very nice, mga Taurus. So, i-welcome natin yung love life for 2021. Doon talaga nakafocus yung reading natin. And ano pa ba yung mga key dates? Meron akong key dates dito for 2021. Meron ditong 2. So, anything na indication sa number 2, ganyan. February, ganyan. February, pwede rin 2. Basta mahalaga yung 2, 5. 5 sa inyo. At 11. Siguro, i-mark nyo na lang din yung mga dates na yan at gumawa kayo ng mga important decision, surprises, makukuha nyo yan. And 13. That's it, Taurus. Thank you so much for listening to your reading. For your 2021 reading, sobrang nag-enjoy din ako. At ayun, huwag kayong matakot magmahal. Huwag kayong matakot i-open yung sarili nyo. At ayun, abangan nyo pa yung mga susunod pang videos natin. So, thank you so much. Again, hello Gemini, Sun, Moon, and Risings. Ito, meron tayong Moonology card dito. So, i-shuffle muna natin siya. Gamit din ako ng iba pang decks para mabigyan tayo ng more insights about your 2021. For Gemini, 2021. Meron tayo dito a new romantic cycle begins. Wow ha, grabe yung mga Gemini. The end of a tough cycle approaches. Your hard work is paying off. Wow, this is so nice. Nine of Pentacles. Ace of Wands. The Hermit. Justice in reverse. Ayan, Gemini, ito yung 2021 cards na lumabas sa inyo. Medyo glimpse lang to, so intindihin pa nating mabuti. So, unang lumabas dito sa Moonology card natin, yung A New Romantic Cycle Begins, which means new love. So, isa siguro yun sa mga dapat nyong i-expect para sa karamihan sa inyo, yung new love, new relationship with another person, especially kapag na-feel natin yung new moon in Libra, kung saan mas nagiging mas socialize tayo, nandun yung energy na yun. Bagong tao talaga yung darating, and this is a nice card. Sabi nga, full moon in Capricorn, this is the end of a tough cycle approaches. So, ibig sabihin, siguro nitong mga 2020, marami kang pinagdaanan na mahirap. So, unti-unti mo nang ma-feel na natatapos na yung paghihirap na yun. Siguro by the start of 2021, itong energy na to, diba? May full moon in Capricorn, ma-feel din natin yung your hard work is paying off. Kung ano man yung ginawa mo, yung mga sinimulan mo nitong 2020, na hindi siya
nagpe-pay off. Pakiramdam mo hindi siya umaano sa resulta. Pakiramdam mo na stuck ka sa 2020, stuck lahat. Kahit may ginagawa ka naman, kahit pakiramdam mo minsan productive ka naman, pero hindi pay off lahat ng work mo. So this time, 2021, lahat yun, ma-feel mo na, lahat yun lumalabas na, lahat ng mga pinaghirapan mo, andyan na yung rewards na nakukuha mo na. Which means, dito sa mga cards natin, meron tayo ditong 4 cards sa baba. Ito yung mga 4 cards na to, kaya 4 yung pinili ko kasi magsisignify siya ng per quarter sa buong 2021. So parang medyo pasilip sa 2021 sa ito yung first quarter, second quarter, third quarter, and fourth quarter. Sa first quarter, which is yung January to March, ayan, posibleng doon mong maranasan na yung mga effort mo noon, noong 2020, ngayon siya nagpe-pay off. And itong first quarter. Ayan. Andito yung Nine of Pentacles. Nine of Pentacles, ibig sabihin yan, kinukuha mo na yung rewards, parang yung mga tinanim mo, nagbubunga na siya. Yun yung na-feel din natin dito. Dito sa Nine of Pentacles, nandyan yung stability, isang independent person, na kaya niyan dalhin yung sarili niya. You are welcoming abundance in your life din, especially when it comes to money matters, nabibili mo lahat ng gusto mo, na enjoy mo yung mga pinaghirapan mo. Ayan. So, para lang nito na it's time to celebrate din para sa sarili mo. Bilhan mo rin yung sarili mo. Bilhan mo rin ng gift, ng reward. Kasi lahat ng pinaghirapan mo, imposibleng walang mapuntahang maganda yan, di ba? As long as gusto mo naman yung ginagawa mo, pinaghihirapan mo siya, may mga nakukuha kang rewards. Pero at the same time, may dalawa kang decision na pinag-iisipan. It's either mag-i-stay ka pa ba sa isang bagay or aalis ka na sa isang bagay. So, pag-iisipan mo yung 2 important decision na yan. So, maybe yung first quarter mo ng 2021, kahit na tumatanggap ka ng maraming rewards, na maraming benefits, you're still thinking about a specific decision na makaka-affect dito sa mga life mo, dito sa buhay mo. Kasi feel ko dito, may particular na gusto kang gawin. Na kahit nakukuha mo itong mga rewards na to, hindi pa sapat, may ganong idea, hindi pa sapat. Kasi may gusto ka pang gawin. Kaya may pinag-iisipan ka pa dito sa bagay na to. May pagpipilian ka na mahalagang bagay. And the second quarter, nandito na yung nag-spark na yung idea. Siguro may kinalaman sa passion mo. May gusto ka ring simulan na panibagong idea na hawak mo na siya. Hawak mo na siya, gusto mo na siyang ipag-grow. Siguro yun yung pinag-iisipan mo rin dito, or yun yung isang decision na gagawin mo na yes or no, ganyan. Pero napili mo yung yes. So this second quarter, mag-start ka na sa panibagong journey na yan, sa panibagong beginnings na yan, sa mga nag-aalab na gusto mong simulan, sa mga calling dyan sa buhay mo. So yung goal na yan, sisimulan mo siya sa second quarter ng 2021. And etong goal na to, maasahan mo naman na makakapagbigay sa'yo ng security, ng stability, more stability sa life mo. So, etong card na to, tinatawag ka, ine-encourage ka na kung ano man yung maisip mo in the first quarter of 2021, just go for it. Kahit maguluhan ka, kahit risky siya, just go for it. Kasi this will bring you more stability, more security sa life mo. Parang, oo nga, eto nakakuha ka na ng rewards dito pero hindi pa sapat. Nandito na yung sapat. Nandito na yung sakto. Sobra-sobra na. Nandito mo na feel yung na-energize ka sa mga bagay na ginagawa mo. Panghawakan mo, pangkapitan mo dahil maraming mabibigay na mas magagandang bagay sa'yo yan. At dito naman sa third quarter, yung na-feel ko, yan, the Hermit. Third quarter ng 2021 mo, na-feel mo yung isolation. Usually naman mga tao na feel nila yung medyo mabibigat na moments or challenges during the third quarter of the year. Yun yung na-feel ko sa akin. Nandito naman sa Hermit, this is not a bad thing kasi nag-reflect ka. Parang mag-iisip ka pa rin. Nag-focus ka sa isang bagay kasi may goal ka na gustong ma-achieve bago matapos yung taon na to. So, yung pag-reflect mo, hindi naman, at mag-isolate mo sa ibang tao, hindi naman siya masama. Or hindi naman siya
hindi naman siya nakaka-apekto talaga sa self mo, yung parang hindi natin matatawag na challenge, ganyan. Kumbaga, sa Gemini kasi medyo maninibago tayo kung nag-isolate sila. Sobrang sociable din ang Gemini, just like Libra, ganyan. Pero this time, feel mo na gusto mong i-isolate yung sarili mo sa iba, sa mga tao na nandyan sa paligid mo. Kasi you want to achieve something. May gusto ka pang i-achieve na pina-private mo pa siya, tinatago mo pa siya. Or pwede rin namang may dumating sa tao mo na parang magbigay ng wisdom sa'yo, magbigay ng tulong sa'yo na may kinalaman sa mga ginagawa mo, sa mga goal mo. So, may wisdom ka na makukuha during your reflection or from a trusted people na nandyan sa life mo. Parang may mentor din siguro na darating sa'yo. At dito naman kasi, the fox. Ito, nagsisimbolize siya ng posible a new employment, ganyan. Maganda yung significance nito. Kapag gusto mo umalis sa trabaho mo ng mga nagdaan, so sa third quarter, may mahanap ka na panibagong work, magandang significance for work, maganda yung mag-apply ka ng panibago, this is a good card for that. At the same time, ingat din sa mga sneaky people, sa mga tricky people na nandyan sa paligid mo, sa mga taong pwede kang lokohin kasi yun, magmatsyag ka lang. Be clever lang, Gemini. So, if pakiramdam mong hindi okay or parang may something with this person, so better wag ka munang mag-yes sa mga offers nila. Tingnan mo rin mabuti. So, wag kang basta-basta magpapadala sa emosyon mo. Ayun lang naman. So, yun din siguro yung mga kailangan mong i-reflect during the third quarter of 2021. So, piliin mo yung mga taong sinasamahan mo at para makaiwas ka sa deception, sa manipulation, and sa trickery nila. And dito naman sa justice, during the fourth quarter ng 2021 mo, siguro. So, when it comes to justice card, so in case na may magawa ka, parang may hindi maganda ka nagawa or may hindi kang desisyon na hindi maganda yung naging outcome ng mga desisyon mo, tapos sisisihin mo yung sarili mo, paalala lang ng card na to na hindi yun yung resolution sa isang bagay. Yung sisihin mo yung sa sarili mo, just accept the things that you are doing or kung paano lumabas or yung results ng isang bagay, i-accept mo yun. Kasi yung mga bagay naman, hindi naman sa lahat ng time palaging perfect. Ganun. So, etong decision na pakiramdam mo hindi naging maganda or hindi umayan sa'yo, yan, accept it and be responsible with your action na lang din. So, dito sa the journal, meron dito sa under nitong the justice card, merong the journal. Etong the journal na card, maybe nakikita ko you are still manifesting things at hindi siguro umayon yun sa gusto mong mangyari. Yung mga minamanifest mo, yung mga sinusulat mo sa journal mo, may mga bagay na hindi talaga nagmanifest. So, ito lang yung pinakapaalala ko na kung hindi man ganun yung mangyari, hindi man just accept things kasi may perfect timing talaga yung lahat. Kung hindi mo na-achieve lahat ng mga goals mo for 2021, edi bangon ulit for the next year. Pero, ayun lang naman, ayun yung pinaka-paalala nitong cards na to. For 2021, it's all about making decision. So, lahat ng decision mo, may pros and cons siya. So, maganda na nalalaman natin yung guides na to as early of now para matitimbang agad natin yung decision natin for 2021. Aware tayo na kapag itong decision pala na to, hindi ito yung ginawa natin, posibleng magsisi tayo sa huli or by the end of the year, may mga ganito pang bagay. Pero you can always change it. Yung mga lumabas dito, you can always change it. So, ito nga yung guides para baguhin mo, 'di ba? So, hindi naman ibig sabihin na pag ito yung lumabas, ayan talaga, concrete na yan. Let's see kung ano pa yung mga biggest happenings for your 2021. Ayan, the High Priestess. Ego.
Oh my gosh, same lahat. Same lahat ng mga guides na binibigay sa iyo, Gemini. So, first thing is, the High Priestess lumabas dito, trusting your intuition, careful reflection before taking action, insights that come through meditation. So, same lang sila ni Hermit, na parang kailangan mo munang pag-isipan lahat ng actions na gagawin mo. Sabi ko nga, timbangin mo yung mga pros and cons, di ba? Na mga decision na gagawin mo for 2021. May paalala rin dito, the illusion of being trapped, placing too much importance on material items, getting caught up in fear and worry. Siguro may mga bagay or decision ka na ayaw mong gawin kasi na lulunod ka ng fear and worry mo, na baka hindi siya maging successful, na baka alisin mo lahat ng fear and worry mo and just do the right thing for you. So, kaya na-feel mo na trap ka sa isang bagay kasi hindi mo ginagawa yung kung ano yung sa tingin mong gusto mo. Nagpapaipit ka lang sa mga bagay na nagbibigay sa'yo ng pangamba. Parang ganun yung idea. And lastly, meron tayo ditong do more research before proceeding. So, same idea, same concept pa rin. So, education in the form of seminars, going back to school or apprenticeships, excellent craftsmanship, and long-term projects. Isa yun sa mga dapat i-expect mo. So, bago ka nga mag-proceed sa isang bagay, palagi mong isipin na timbangin or mag-research muna para sigurado ka. And another thing for Gemini is that sa mga gusto pang bumalik sa school, na tapos na mag-aral, just go back. Kung may Gemini people or yun, mga Gemini signs, sobrang gusto nila ng learning. Gusto nila ng panibagong kaalaman palagi sa kanila. They're yearning for learnings. Nafe-feel pa ako ditong mentor, mga school-related things. So, ito yung paalala nun. So, go back to school or umattend ka pa ng mas maraming seminar na sa tingin mo makakatulong para ma-improve yung craft mo, para ma-improve ka pa as a person. Siguro yun yung pinaka-biggest things na dapat nating expect mga Gemini for 2021 is more learnings para sa atin. Mas marami tayong dapat abangan, dapat i-expect na mga aral for 2021. Yun, isa yun sa mga magaganda talaga. Mga lessons, mga ganyan. Excellent craftsmanships, may growth sa mga craft na ginagawa mo, at may mga long-term projects na paparating sa iyo. Yan, financial and material changes. May ganon. Kalagay nga kanina, you're placing too much. Parang you're placing too much on material items. Pero siguro, kailangan mo rin namang timbangin. So, you're getting rewards, pero yun ba talaga yung gusto mong gawin? Triumph. And material changes, as paalala kanina na you're placing too much material for material needs. So, siguro this time, ayaw mo focus sa material things naman. Gusto mo naman sa mga bagay na gustong ginagawa mo. Kahit hindi ka kumikita ng malaki, as long as ginagawa mo naman yung gusto mo, go ka lang doon. At kapag ganun nga ang nangyayari, you will regain triumph. Makuha mo na yung triumph na ina-expect mo, or papunta ka na sa positive aspect ng triumph. Ano ba yung success na para sa'yo? Be patient for that success. Kasi darating ka rin doon, ma-achieve mo rin yun, especially this 2021. Kahit ang dami mong decision na pinag-iisipan masyado. So, ayan, ano pa ba? For your love life, forgiving and learning. Ito yan, yung card na yan, para yan sa may mga ex. Heart-to-heart conversation. Calling your soulmate. Baka mapapag-isipan mo na to forgive and that person. So, yun, it's time to release and heal the past. You experience more love in your present moments. Kasi kapag hindi mo talaga napatawad yung mga nangyari noon from specific person,
hindi mo ma-welcome yung panibagong love. Kahit sabihin natin naka-move on na tayo, naka-move on ka na, pero hindi mo pa rin napatawad. Nandun pa rin yung takot, pangamba sa mga susunod na relationship na baka maulit-ulit yung mga nangyari sa past. So, it's very important to forgive and just learn from it. Tanggapin mo na yung nangyari at matuto ka na lang. So, ayan, heart-to-heart conversation nga. Honestly, discuss your feelings with each other. Forgive, okay lang din magkaroon ng closure through heart-to-heart conversation. And by the time na nagawa mo na yan, dyan na papasok si soulmate. Dyan na siya i-enter sa life mo. Your prayers and affirmation and visualization help you bring together. Naman for your love life, Gemini. Mayroon pa tayo ditong special key dates for 2021, mga dapat mong tandaan na numbers. Meron ditong 8. 26. Ito yung mga dates na dapat mong tandaan or pwede mo siyang gawing guides para maglabas ng something new about yourself or may dapat kang pagdesisyonan. Ito yung mga special dates na pwedeng makatulong sa'yo. That's it, Gemini. Thank you so much for listening to your reading. Sana kahit papaano nakatulong tayo. And always remember na yung mga desisyon na gagawin mo, may mga consequences talaga yan. So, it's either good and bad and we need to accept na yung posibleng kahantungan nun. Again, thank you so much for listening to your reading. Expect na lang din natin na maganda yung 2021 na hinihintay natin. Thank you!